bumili ng Starex. Pina-repair namin dito sa amin, kaso ang ginawa, linuhol lang yung kable, kaya nag-order ako ng bagong front window assembly sa Shopee. Mamaya ilalagay ko yung link sa baba. Ito guys yung nabili ko sa Shopee, worth 1.6 siya. Wala nga lang siya motor, kinuha ko sa lumang motor niya, yan ang ipapalit natin. Yung nabibili sa Shopee, yung sinasabi kong may spring, stud bolt yung original nito, pero yung nabili natin sa Shopee parang nut siya, kaya naghanap tayo ng nut tapos washer para mapasok natin to. Yun sa original kasi stud bolt yun, parang ganyan siya. Okay, ikabit na natin. Kakabit na natin guys. Ayan. Bali ang D.I.Y. Okay, babalik na natin guys, gumana naman.